So yun na mga katugis, may na-discover lang ako. So ito, kung makikita nyo itong Intercom, yan, i-download nyo lang yan. So para lang sa to sa mga nagtitipid, no. Tsaka yun nga, kung sakali na magra-rides kayo, yan, ano lang to, mga tips lang para makatulong lang sa inyo, no. Ito yun, yan, i-open nyo lang yung voice detection, tapos i-connect nyo lang siya sa wifi ng isang cellphone. Bali bubuksan nyo isang cellphone yung hotspot, tapos i-connect nyo siya, tapos ayun na, tapos pwede na kayong magsalita. So testingin natin yung range nya pagka nagra-rides o kaya tumatakbo. Testingin lang namin yung range kung gaano kalayo. So kita nyo naman, medyo malayo na siya. Magsalita nga. Hello. Oh, yun. Nakikinig nyo pa naman. Sige, lumayo ka. Okay, wait. So yun yung aking kapatid, oh. So yun, medyo malayo-layo na. Ano? Giba. Oh, malinaw-linaw. Positive. Ano? Okay. Malakas pa. Giba. Ano? Sa may traktura. Baka wala na yun doon. Okay, try mo lang. Ano, meron ba? Oo naman. Ala, oh, lupit. Layo na to. Sige pa. Ano? Oo. May naradaan. Ano? Sige pa. Hanggang doon sa may kamelya. Ay, layo na. Sige nga, diretso pa. Ayun, nawawala na. Wala na, balik. So, yun, oh. Katagis, medyo ano na. Yan, hanggang dyan lang, ano. Kinig mo pa, oh. Ha? Ano na? Nawawala na. Bumalik ka na dito. Oo, ganito. Bumalik ka na. So, yun mga katugis. So, pwede sa pang mga yan, intercom yan. Pwedeng gano'n. Siguro, ano lang, mga 100 meters pwede na, no? So, yun. Pinakita ko lang yung gaano kalayo yung range nitong ating dinownload na application na Intercom.